Maraming mga insecurities sa mga tao and uh, because of that, people like to be secure. In order to maximize their security, people either conquer or they like to be able to escape from their perceived enemies. Isa po sa mga pangako ng Diyos, dapat tayong merong kapayapaan at sabi niya huwag kayong matakot. How can we be strong and safe? Because the people of God are meant to be strong and safe. Thank you, Father, for enabling us to worship you today. Thank you, Lord, that we can worship you through official and uh, formal programs like this. Thank you, Lord, that we can worship you through our lifestyle, through our words, through our thoughts. Thank you, Lord, that when we worship you, we glorify you, and when you are glorified, you call people unto you. At this point, O oh Lord, we ask you to continue to please cleanse us, make us worthy to hear your word. Enable us to understand your truth. Lead us unto greater knowledge of you and unto strength and stability and safety. Be our speaker, Father. Kayo po ang gusto namin maging tagapagsalita. Gamitin niyo po ang inyong lingkod na kasangkapan ng inyong pagtuturo. Subalit kayo ang maging kaisa-isang tagapagturo. May your spirit teach us, lead us unto greater godliness. At ang dalangin namin, Panginoon, ay iligtas niyo sa mga kasinungalingan, sa mga pandaraya ng kaaway. Bigyan niyo po kami ng karunungan na makilala ang mga kadayaan ng masasamang espiritu. mag ang pandaraya sa amin ang aming sarili. Nawa Panginoon, palayain niyo kami sa mga kasinungalingan. Palayain niyo kami sa mga kadayaan. At ang inyong lakas ang maging lakas namin. Dinadalangin din namin ng mga kapatid naming hindi nakarating ngayon. Samahan niyo po sila saan man sila naron at nawa ang pagpapala niyo. Ganon din ay tanggapin nila at ang mga iniwan namin mga mahal sa buhay, mga tahanan, idiyan dalangin din namin patuloy niyong bibigyan ng kaligtasan mula sa gawa ng masasamang mga espiritu at mga tao. At kami naman, Panginoon, payapain niyo nawa. Bigyan niyo po kami ng payapang kalooban, matalim na kaisipan, malalim na pusong pwedeng taniman ng iyong salita. At nawa, Panginoon, yung kalooban niyo maganap. Accomplish the purpose for which you have uh, gathered us today. Glorify yourself. Teach us. In the name of Jesus we pray. Amen. How to be strong and safe. Ang background po ng babasahin natin ngayong text ay nung nahati ang kingdom, the people of God were divided and the nation was divided into Judah and Israel. At ang Judah po ay nagkaroon ng isang pag-asenso na kailanman ay di nila naranasan mula pa nung panahon ni Haring Solomon. At nung sila ay nagiging makapangyarihan at nagiging sikat doon sa mga kanugnog bayan, ay nagkaroon sila ng pride. There was corruption and oppression soon became the rule of the game. Meanwhile, another country, Assyria, was emerging as a superpower. And this Assyrian kingdom threatened Israel and its neighbors. Meanwhile, Judah was not threatened. So Judah was in the south, Israel in the north, and these two kingdoms used to be just one nation. Israel and Damascus formed an alliance, but Judah refused to help. Yung Judah, hindi siya pumayag, tumanggi pa nga na tulungan yung kapitbahay at kapatid na Israel. At sa kabaligtaran nito, ay nakikampi pa siya sa Egypto. Kung gano'n nagkaroon ng pag-aaway ang Judah versus Israel and Damascus, which was another neighboring country. Dapat sana ang magkakampi lagi, Judah and Israel, but this time Judah did not want to help Israel to be secure against the threats of Assyria. So when there was this impending war between Judah on one side and Israel and Damascus on another, Judah sought help from Egypt. So doon pa siya hihingi ng tulong sa Pharaoh, Of Egypt. At ito po ang background ng ating babasahin. At babasahin po natin ang text bilang isang ancient history, bilang isang universal truth, at bilang isang prophetic declaration of a truth that can always happen in every moment in time. So what Judah did to be strong and to be safe? When Judah was threatened by Israel and Damascus, ano ang kanyang ginawa? Isaiah 30 verses 1 to 2. Woe to the obstinate children, declares the Lord, to those who carry out plans that are not mine, forming an alliance but not by my spirit, heaping sin upon sin, who go down to Egypt without consulting me, who look for help to Pharaoh's protection, to Egypt's shade for refuge. So ang tinutukoy po dito ay yung Juda na ayaw tumulong sa Israel at nakikipagkampihan pa sa Egypt. What did Judah try to do to be secure and to be safe? And if you like to read it as prophecy for all time, what do God's people do in order to be safe? They carry out ungodly plans though they may be people of God. They carry out plans that are not of God that are not approved of God. Hindi ba't nangyayari yan kahit ngayon pagka may mga anak ng Diyos na pagka nalalagay sa panganib, ay halos ibenta ang kaluluwa kay Satanas, magkaroon lang ng feeling of safety? Pagka nagigipit, sabi nila, sa patali may kakapit, yan ba ang ginagawa dapat ng mga anak ng Diyos? Hindi. Pero ito ang ginawa ng Judah. Isaiah 8.19 says, Should not a people inquire of their God? So obviously, Judah went ahead and tried to form an alliance with Egypt without God's approval Jeremiah 18:12 but they will reply it's no use we will continue to our own we will continue with our own plans each of us will follow the stubbornness of his evil heart so ito po ang pagpapatuloy ng ating kasaysayan so Judah here was being admonished to repent but instead insisted on its own way. So what else do God's people do in order to be safe? When I say God's people, I don't mean all of God's people, but these are in spite of the fact that they are God's people, some of God's people do this. They form ungodly alliances. Kaya ang sabi ng Psalm 1.1, Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. Nangyayari po na pag nagigipit, problema ay nakakaroon ng evil partnerships na hindi naman dapat gawin ng mga tao ng Diyos. They make alliances with Egypt. And of course, ano po ba yung mga modern equivalent ng Egypt? Ungodly parties. Katalasan, pag ginagamit po yung word na Egypt, hindi naman lagi sa so Bible, it refers to an ungodly, idolatrous, cruel nation. Yun po yung... Uh, connotation ng word na Egypt. Although, Egypt is not always known for everything negative. Pero yun po yung connotation ng paggamit ng word na Egypt. What else do some of God's people do when they want to be secure? They seek help from people, from things, instead of God. Umaasa sa mga bagay, umaasa sa kapwa-tao, umaasa sa mga pamamaraan, umaasa sa sari-saring mga hindi maka-Diyos na mga hakbang. Isaiah 30 verse 3, But Pharaoh's protection will be to your shame. Egypt's shade will bring you disgrace. At yan ang sinabi, nagpapa kup, -kup kayo kay Pharaoh kasi yan ang pinaka-powerful na empire. Maraming chariots and horses and armies. But do you think the Pharaoh's protection can really be your true protection? Sabi, yung pagkakanlong sa Egypto, yung lilim na ibinibigay sa inyo ng Egypto ang pagmumulan ng inyong mga kahihiyan shame, and disgrace. Now, why was Judah weakened and endangered? It's a very interesting subject. And now, why do some even of God's people can be weakened and endangered? Remember, Judah, in spite of all its mistakes, was still belonging to God's nation. Iko-consider pa rin natin silang mga lahi at bayan ng Diyos. And today, why do God's people become weak and endangered? Isaiah thirty nine to eleven. These are rebellious people, deceitful children, unwilling to listen to the Lord's instruction. They say to the seers, See no more visions, and to the prophets, give us no more visions of what is right. Tell us pleasant things, prophesy illusions, live this way, get off that path, and stop confronting us with the Holy One of Israel. Kaya nalalagay sa panganib itong Juda. Ano po ang kanilang ginagawa? They are rebellious. Nagihimagsik sila sa Diyos. Hindi sila handang makinig sa mga itinuturo ng Diyos. At hindi sila handang makinig sa mga sinasabi ng mga propeta na dapat sana ay tagapagsalita ng Diyos. They even prevent the prophets from telling them the truth. Pinipigil nila, sabi nila sa mga propeta, tama na, tama na ang mga pagsasalita mo tungkol dyan sa Holy One of Israel. Bigyan mo kami ng mga balitang gusto naming marinig. Gusto mo kami ng mga pampalakas ng loob. 'Yan ang ibigay mo sa amin, 'yung mga magaganda, 'yung nais lang namin nagawen, 'yun ang sabihin mo. Binubusala nila ang bibig ng mga propeta ng Diyos. And in many times of history, it is possible for the so-called prophets, it is possible for religious leaders to tell only of pleasant lies and to be the odorants of lies and liars. Napakahalaga po ng role ng propeta, napakahalaga ng role ng mga lingkod ng Diyos. Sila dapat ang budhi, sila ang konsyensya ng isang bayan. Kaya hindi sila dapat napipigil, hindi sila dapat nabubusalan. That's why there must be a healthy separation of the religious system and government. It doesn't mean that Christians may not become part of government as individuals, but it only means that as two institutions, they must be separate. Kaya alam niyo po ang ginagawa ng maraming rulers all over time, they usually surround themselves with religious figures. That's why rulers always want to have spiritual advisors, although it is doubtful if they really get advice. But they want to be surrounded by spiritual advisors to have deodorants. Because the best deodorant of a stinking government are religious people who will lend their beautiful, good, and holy name to evil rulers. So by association, ano po ang mangyayari? Parang magkakaroon ng cloak of authority and even spirituality ang mga rulers. It is possible for religious leaders to become spiritual prostitutes. Kung ang pananalig sa kanila ng mga tao ay ililipat nila sa mga rulers, sa mga governors, sa mga leaders na kailangan na i up with artificial support of power because they have no moral authority on their own. At yan po ang ginagawa sa mga propeta na nagsasalita laban sa institusyon. Ano pong ginawa kay John the Baptist, di ba't pinugutan ng ulo? Ano ba ang ginagawa ni Queen Jezebel sa mga propeta ng Diyos? Ipinapapatay niya sapagat hindi nila gustong marinig ang sinasabing katotohanan. Ngayon, may mga religious leaders, mabigyan lang ng konting barya, mabigyan ng konting merienda, willing na willing na laging makuhana ng litrato kasama ng mga hari at mga reyna. So, ano ang mangyayari daw po sa Judah? What would Judah get for its sins? Ano po ang sin ng Judah? Not listening to God? Going on their own and making alliances with Egypt or a sinful nation, and trying to silence the prophetic voice of God through the prophets, Isaiah 30:12 to 14. Therefore, this is what the Holy One of Israel says: "Because you have rejected this message, relied on oppression and depended on deceit, this sin will become for you like a high wall." crack and bulging that collapses suddenly in an instant. It will break in pieces like pottery, shattered so mercilessly that among its pieces not a fragment will be found for taking coals from a hearth or scooping water out of a cistern. Sabi, dahil tinatanggihan ninyo ang turo, ang tinig, ang pag-uusig at pagtutuwid ng Diyos, ang mangyayari, ang inyong kataasan, ang inyong kasalanan ni magiging mistulang isang muog, isang pader na sobrang tumaas. Kaya ngayon ay nakakaroon ito ng mga pagkakabitak-bitak at ito'y biglang guguho. Sobra itong magkakadurog-durog na walang bahagi nito ang pakikinabangan kahit man lamang pang salok ng baga mula sa inyong mga kalan o kaya man ay kahit sa anong pinakamaliit na paggamit. So there will be destruction. Their sin will be like a cracked high wall that will collapse on them suddenly, instantly. Their wall, their sin, their pride will not give any benefit at all afterwards. It will not be fit for any good use. The people's sins, remember, were rejecting God's message, relying on oppression, and depending on deceit. So, read this as history. because it happened. Read this as general truth because the Bible teaches history because history repeats itself. So you may read this as current events. The same truth holds. The Lord hates lies. The Lord hates deceit. Kinamumuhian ng Panginoon ng kasinungalingan at pandaraya. Psalm 5.6 You destroy those who tell lies bloodthirsty and deceitful men the lord abhors so how can our judah be strong and safe may paraan pa naman para makaiwas dito sa sinasabing pagbagsak na ito how can god's people be strong and safe especially if they have already committed the mistake of aligning themselves with egypt of relying on lies and deception and oppression Isaiah 30, verse 15. This is what the Sovereign Lord, the Holy One of Israel, says. In repentance and rest is your salvation. In quietness and trust is your strength. But you would have none of it. Sabi, eto ang inyong uh, kaligtasan, through repentance. Pero sa tigas ng ulo nyo, hindi kayo makikinig. And what is repentance? Turning away from sin. And turning to God. You've got to turn away from sin. And turn to God. Zechariah 1 3, therefore tell the people. This is what the Lord Almighty says return to me, declares the Lord Almighty, and I will return to you, says the Lord Almighty. Trust in God. So Sinabe, repent and trust in God. in godliness, in the truth, not in press releases, not in the utterances of professional liars called spokesmen or spokeswomen, but to go to the truth, dig for the truth, fight for the truth. Many people think that the truth cannot help, that the truth is not good enough, so they rely on lies and deception. Or when caught in the mouth, they rely on silence. They rely on not commenting at all. Silence can be one of the most effective tools of the liar when the liar can no longer speak because the truth will destroy them. But godliness demands that evil and lies, deceivers and liars be exposed, that liars be shamed and vanquished. And upon Sabinang Ephesians 5 11, have nothing to do with the fruitful deeds of darkness, but rather. expose them. Ano po ang pinapagawa ng Panginoon sa mga gawa daw ng kadiliman? Expose them. Have nothing to do with it. Huwag mong pagtakpan, huwag mong i-deodorize ang mga gawa ng kadiliman. Ibunyag, ihayag, sapagat ang katotohanan lang ang nagpapalaya. Of course, liars and deceivers will try to deodorize themselves with religion, with religiosity, and with association with religious leaders so they can always say, the Lord put me here. Kailangan nila lagi ng mga excuse. Kaya nga po makikita natin, pati po ang si Satanas nagpapanggap na siya ay alagad ng kaliwanagan. 2 Corinthians 11, 14-15 And no wonder, for Satan masquerades as an angel of light. It is not surprising then if his servants masquerade as servants of righteousness. Their end will be what their actions deserve. Kaya kahit ang mga masasamang espiritu, kung biglang gusto nilang lumabas at paniwalaan sila, syempre may kapangyarihan ang masasamang espiritu, kahit fake na kapangyarihan, pwede nilang pagalingin ang iyong sakit sa paa, pwede nilang pagalingin ang iyong sakit na ganito, pero ang totoo, pag masasamang espiritu ang nagpapagaling, hindi sila healers, they are deceivers, so yung sakit mo, tinatanggal nila from the original place, inililipat lang nila sa iba, so yung original complaint mo, gumaling, tuwang-tuwa ka na, pero hindi mo alam, merong mas malalang nangyari sa'yo. Pero siyempre, pag magpapagaling ang masasamang espirito, alangan man dumating sila na mukhang demonyo. Di walang naniwala, so kailangan mukha silang banal, kailangan may liwanag, ako ay sugo ng Diyos, sugu ni galito't sugu ni ganon. Pero, sabi, even angels, even Satan disguises himself as an angel of light to deceive, if possible, the people of God. Kaya po yung masyado um, mga, mga mapaniwalain sa mga himala, mga apparition, mga kung ano-ano. Siyempre, yung mag-a-appear alangan man sa minyang ako si satanas, hindi e nagtakbuhan ang mga tao. So sa ako si ganito, padala ng Diyos, pati itsura, pati costume, di-deceive ang mga tao. How will you know if it is not from God? When glory and honor is not given to God, but given to the supposed personage that made the appearance, it's not from God. Because the true work of God will glorify no one and nothing else but God. Pero pag sinabi nung sumipot, build a church in my honor, nakakataya kayo, hindi ang Diyos galing, pinanggaling noon. Kasi sarili niya ang itataas niya eh. Hindi ang Diyos. Nakita niyo po si Peter nung lumuhod sa kanya si Cornelius, sabi niya, stand up, stand up, I too am a man. At nung si John the Beloved ay lumuhod sa harap ng anghel, nung ipinakita sa kanya yung future sa Book of Revelation, sabi ng anghel, tumayo ka, tumayo ka, worship God, I'm only a fellow servant of yours. Sapagat yung mga tunay na padala ng Diyos, hindi nila kukunin ang karangalan, sa Diyos lang nila ibibigay. Napakarami pong mga na, na de deceive na mga apparition, ng mga himala, papagalingin ng ganito nila, pero hindi nila alam may ibang sakit na ibinigay sa kanila. Dahil kahit naman nung himala ang gawin sa kanila, namamatay din sila. Ganun ba ang himala? Pero nandadaya. Ang mga mandaraya po, dapat may mukha silang galing sa Diyos. At ang lahat ng mga gustong magsamantala sa kapwa-tao at magkaroon ng kapangyarihan, dapat mukhang galing sa Diyos. Hindi kayo nakakahalata. Ang mga Roman emperors, ano ang claims nila? They are descendants of the gods. That's why the emperors were worshipped the pharaohs were gods upon earth. Dahil ang kanilang mga mitong nilikha para magbigay ng excuse ang kanilang pag ang kanilang absolute rule, ang kanilang ama ay galing sa langit at ang kanilang ina ay tao. Counterfeits of God, the Lord Jesus Christ, who came from heaven and then had associations with humans in the flesh. So makikita nyo po, lahat ng religious leaders may claim ng divine connection that even the Pope in Rome had to be descendant of Peter. Kailangan ta sa isang religious person para magkaroon ng excuse for absolute power. Nakita niyo po yung mga leader ng mga maraming Eastern religions? Sinasamba rin sila because they are incarnations of this and that religious personage. Nakita niyo mga emperor ng Japan? Kaapu-apuhan din ng Diyos. Nung natalo sa gera, ipinatanggal ni MacArthur, so the emperor had to renounce divinity But until the time of the Second World War, the emperors of Japan were treated as gods because they are believed as descendants from the gods. Ganito po ang ginagawa ng mga makapangyarihan na panglilinlang sa mga tao. iki nila na sila may connection sa Diyos para may excuse ang kanilang power. So, pati ang mga, real, mga founder ng mga kulto, lagi silang nagkaroon ng Vision! Dinala sila ng anghel sa isang kuweba, sa isang bundok, sa ilalim ng isang puno. Nagpakita sa kanila ang anghel o ang Diyos. Binigyan sila ng ganitong bato, o binigyan sila ng ganitong libro, o binigyan sila ng ganitong kapangyarihan. Kaya paglabas nila, naging founder sila ng mga kulto. Kailangang may anghel na galing sa langit na hihipo sa kanila, magbibigay sa kanila ng kapangyarihan. Common yan sa lahat ng mga kulto. Nagkaroon sila ng personal encounter with the divine para magkaroon ng excuse sa kanilang absolute power. Kaya ano naman po ang mangyayari? Ang mga lahat ng mga hari at reyna sa Europa, anong iniing, lagi nilang uh, uh ini-invoke? The divine rights of kings. Divine rights because they are descendants of the gods. E ano ngayon sa demokrasya? Paano ang demokrasya na hindi ka na-descendant ng kung sinong royal family na galing sa Diyos? ibinoboto ka ng tao, may bago na naman silang gimmick. Sasabihin nila, Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. The people have voted, so this is God's choice. So the Lord put me in. Excuses to justify excesses and power to justify whatever they want to do. Ang mga tao dapat ay mamulat sa ganitong mga pamamaraan ng kanilang kapwa-tao na nais silang pagsamantalahan, linlangin. No, why would Judah not be strong and safe? Isaiah 30:16 to 17 You said, No, we will flee on horses, therefore you will flee. You said, we will ride off on swift horses. Therefore your pursuers will be swift. A thousand will flee at the threat of one, and the threat of five you will all flee away, till you are all left like a flagstaff on a mountain top, like a banner on a hill. Sabi ng Diyos, babagsakan kayo ng pader na yan. Masisira kayo dahil hindi kayo nagsisisi. Ang inyong kaligtasan ay sa pagsisisi, sa pagbabalik sa Diyos. Sabi na, hindi, tatakas kami, tatakbo na lang kami. Meron kami mga kabayo. Mabibilis ang aming mga kabayo. So hindi kami madadaganan niyang guguho na yan. Why will they be destroyed? Why will they remain weak? Because they depend on material tools. Because they depend on instruments. Horses. Of course, those horses today can be anything or anyone outside of God. Outside of godliness. Sabi niya, we will be quick. So they will depend on technique. The way they will run, the way they will Uh, avoid God's judgment, they will use speed. So, ito daw ang problema. Oh, so tatakbo kayo. Pag tumakbo kayo, hahabulin kayo. Sa palagay nyo, sino ang disadvantageous ang situation? Yung hinahabol o yung nangahabol? Ang nangahabol can choose to rest anytime, pero ang hinahabol, hindi. Tatakbo kayo, kawawa lang kayo. Sabi niya, bibilisan na namin ang takbo namin. O hindi eh, bibilisan na din namin ang habol lalo kang mapapagod. Mabuti pa ko nung tumatakbo ka, hindi mabilis. Hindi rin kami masyadong mabilis, hindi ka napapagod. Oras na binilisan naman takbo mo, bibilisan din ang habol sa'yo. Madodoble ang iyong pagod. So, yun ang sinasabi dito ng Book of God, the Word of God. No? Why will you have to run? Why will you have to hide when you can just repent? When you can just turn to God and turn away from your sin. Ipinagmamalaki kasi ng mga tao technology. Noon, ipinagmamalaki nila chariots horses. It's the same. Technology just kept changing. But people use technology. So they are also exposed and they are weakened and they are overtaken by technology. They flee, they run away, they disappear because they are being searched for. Parang familiar ang lahat. May mga nawawala dahil hinahanap may mga nagtatago dahil nabuko. May mga nananahimik dahil wala nang masasabing totoo. Kaya nananahimik na lang. Ang ipinapahamak ng sariling bibig ay biglang nananahimik, ayaw magsalita. Sasabihin I will not dignify. Pag sinasabing I will not dignify, ibig sabihin kasi totoo. Wala silang masabi kaya hindi na lang sila kikibo. Kita niyo ang gumagamit ng technology sa kasamaan, ipinapahamak din ng technology. Sabi sa Matthew 26.52, All who draw the sword will die by the sword. So ang gumagamit ng cellphone, ipinapahamak ng cellphone. Luke 12.3 What you have said in the dark will be heard in the daylight. And what you have whispered in the ear in the inner rooms will be proclaimed from the rooftops. Ang ibinubulong-bulong ninyo sa mga dilim at maliliit na mga kwarto, ihahayag mula sa mga bubong. Nung araw po kasi pag may gustong i-broadcast, pupunta sa bubong o balkonahe ang magbabroadcast doon sasabihin. Siyempre, ang kapalit na ng mga bubong ngayon, CD o ringtone. Yung mga inililihim-lihim, lalong nabubunyag. Napakahalaga na magsisi na lang tanggapin ang kasalanan at huwag nang takpan pa ng kasalanan at kasalanan at makasinungaling ang walang katapusan. Pagkatapos uupo ka kasama ang religious leader, religious leader magpapalitrato para magmukhang banal. Religious prostitutes. Because they transfer whatever holy image they have to people who need it. Nung araw pa man, ganyan na ang gimmick ng mga hari at reyna. Ginagamit ang mga religious leaders as the odorants of their stinking regimes. Isaiah 30:18. Yet the Lord longs to be gracious to you. He rises to show you compassion, for the Lord is a God of justice. Blessed are all who wait for Him. So how can we be safe? How can we be strong? To be repetitious, church, through repentance. Kailangan ang pagbabalik loob sa Diyos. Acts 3.19, Repent then and turn to God so that your sins may be wiped out that times of refreshing may come from the Lord so we need godliness noon kahapon ngayon bukas yan pa rin ang sagot sa problema ng juda sa problema ng israel sa problema ng lahat ng bayan 1 timothy 4:8 godliness is value for all things holding promise for both the present life and the life to come so we need godliness and we need the truth People of God, Jesus is said to be the truth. Jesus is truth. John 8:32, then you will know the truth and the truth will set you free. That's why the people of God must make it their primary concern to always search for the truth and to always expose lies because Jesus is truth and only the truth sets people free. Mahalaga na ang mga anak ng Diyos manindigan, hanapin ang katotohanan at itanghal ang katotohanan. Kailangang ibunyag ang mga kasinungalingan sapagat ang liwanag lamang ng katotohanan ang nagpapalaya sa tao. So sino po ang hindi malaya? Sino ang nagtatago? Sino ang hindi makapagsalita? People who don't hold the truth. Because if you hold the truth, you are free. Kaya napakahalaga ng katotohanan. It is important to be committed to the search for the truth. Religious leaders should stop laying their hands on liars, but they should confront them to repent. That is the work of the prophet. The work of the prophet is stand for the truth, whether or not it is popular. Si John the Baptist, nakita niyo po, napugutan ng ulo, dahil inuusig niya ang hari sapagkat nakikiapid sa hindi niya asawa. Napikon ang babae, Nung nagkaroon ng pagkakataon, sinol sila ng hari, ipaputol mo ang ulo ni John the Baptist. The prophetic voice of the church must never be silenced. Because the silence of the church can become the power of evil. The church has a prophetic voice that must be heard. Because the church must give a nation It's conscience. Kailangan na nakikisangkot. Kailangan na may paninindigan. And to trust in God. Trust in God and godliness. Not in chariots. Not in power. Psalm 20 verse 7, Some trust in chariots and some in horses. But we trust in the name of the Lord, our God. Not in technology. Not in technicality. People who don't have the truth, who cannot stand by the strength of the truth, will find excuses through technicalities. People who will not say it is immoral, but they will only say it is illegal. Illegally obtained. Pero hindi nila sasabing it is immoral, it is the truth. Illegally obtained lang. You know, marami pong legal-immoral. Maraming bansa, Legal ang abortion, hindi immoral. Hindi lahat ng legal ay moral. At hindi lahat ng illegal ay immoral. Dahil sa ibang bansa illegal ang Christian Assembly, therefore immoral. We should stand only by what is moral and not make excuses out of legal technicalities. Bilang isang tao, bilang isang pamilya, bilang isang pong kapatiran or church, bilang isang bayan, we need to be strong. We need to be safe. But first, we have to repent. And we have to trust in God. Proverbs 3, 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will make your path straight. Ano po sa ating buhay personal na hindi tayo sumusunod sa Diyos. We make unholy alliances. In our attempt at being safe, we befriend the devil. We make a pact with the devil. Sa kagustuhan lang natin maging financially secure, gumagawa tayo ng immorality. Sa kagustuhan lang natin na tayo ang manaig, may mga tinatapakan tayo at sinisirang tao. Noon hanggang ngayon, people want to be secure but how you become secure is the issue. Sinabi na po dito sa ating binasa, it's not through friendship with Egypt. It's not through horses. It's not through running away, but it's only through repentance and godliness that people can be strong and safe because God is our refuge. Sa personal na buhay, sa buhay po ng inyong buong pamilya, paano nagiging totoo ito? Sa buhay ng ating bansa, paano tayo magiging strong country and republic. Kailangan sa katotohanan nakatindig. Because nobody that stands with a lie and stands on a lie can be strong. Ano pong mga dapat natin pagsisihan? Anong dapat natin gawin? Sigurado naman, lahat tayo, gusto po natin tayo secure and strong. But the ways that you employ will make you succeed or fail. It is only God's way that really works ang Diyos, amang Diyos namin, kami po ay lumalapit sa inyo. Humihingi po kami ng very personal application dito sa kasaysayan ng Juda. Ituro niyo po sa amin kung kami nagiging parang Juda sa aming personal lives. Makamit lamang ang gusto, manaig lang, manalo lang, yumaman, maging makapangyarihan, ay gumagawa ng mga bagay na din yung gusto. Makuha lang ang gusto, maagaw lang ang isang gustong agawin, we bend rules, we make immoral shortcuts. Forgive us, O God. Patawarin niyo po kami. Kung nagkakamali kami ng pamarmaraan para palakasin lamang ang aming sarili. Ipakita niyo rin po sa amin kung paano ito magiging totoo sa aming buhay pamilya at sa aming buhay bansa. Ano pong mga kasinungalingan ang nagpapahina sa aming bayan? Ano pong mga kadiliman ang bumabalot sa aming buhay? Ituro mo sa amin bilang mga anak mo ang dapat namin gawing mga paninindigan. Ang dapat namin gawin, Panginoon, na mga hakbang upang ang katotohanan mo na tanging nakapagpapalakas at nagpapalaya ang siyang maging umiiiral na batas sa aming pang-araw-araw na buhay sa aming personal na buhay, sa buhay ng aming lipunan, mangusap po kayo kung ano ang kahulugan sa amin ng binasa namin na kasaysayan. Nawa Panginoon, makita mo ang aming puso na handa na sumunod sa inyo. Handa na pasakop sa inyong katotohanan at handang lumaban sa mga gawa ng kadiliman. Nagwagi na ang aming Panginoong Yesus, wala nang dahilan upang kami hindi magtagumpay na pairali ng katotohanan at kaliwanagan sa aming buhay, sa aming puso, maging sa aming lipunan. Mga kapatid, pansandali tayong magbulay-bulay. Hangin natin sa Panginoon ang very personal applications of this story. The Word of God was written not only to amuse us, not to inform us about history. But it was given to teach, to rebuke, to correct, so that the people of God may be fully equipped for works of righteousness. Be alone with God in silence and ask the Lord to teach you through this reading from his holy word.